Hi, my name is Mark Bergonio. Welcome to my YouTube channel, Video Show 03. Don't forget to hit the subscribe button, comment down below, and like if you like my videos. Thank you very much. Have a wonderful day. Yan po, nakita natin madumi ang aking sasakyan. Nadaling ko po siya sa car wash kung saan ay machine ang maglilinis sa kanya. Natin. Ano po, may kita no? May tae ng ibon sa windshield at sa kanyang bubong. Ganyan din sa gilid ng pintuan. Sige, punta na tayo at magpa-car wash. At this point, it's either you use the coupon and scan it or use card just like I use in the video. At huwag kalimutang ilagay sa neutral ang yung shifting gear para i-drive siya ng riles paloob sa wash bay area ang yung sasakyan. And let the machine drive. Pusa na siyang gagalaw. Dumi ng ibon. Yan, tignan natin at kung matatanggal siya ng ng machine wash. Yan po, kusa na pong gumagalaw ang sasakyan. Makikita nyo at hindi ko po tinatapakan ang pedal. Yan po, gumagalaw na siya ng pusa. Yan, tignan natin. Mga tela lalo dati. Kasi yun eh, parang pag bumili ka ng 6 is like yung card nila mura lang. May libre ng 2 bonus na wash. Sa pamamagitan ng machine. Hindi ba meron din dito? Ano lang, hindi sila mga basa na ganyan. Jet siya, no? Oo, ano lang, para pressure lang na ganyan. Tubig, sabon. Sabon. Naman maganda ito, may basahan siyang pumapahid. Kaya nga ayaw ko na nagpapahuli kasi hindi maganda rin. Gusto ko na sa mga manual eh. Hindi yung tao sila pumapahuli. At least may basahan ko na yun. Binoblower na siya. May 2 mga blower po. Yan sa taas. Ayan po yung bumubuga. Nakikita niyo po, nagbumubuga sa taas. Right?
ng sakyan. At turn off natin yung engine. Kaya lang abanti natin ng kaunti para hindi tayo makakaharang sa ating likuran. Yan. Tignan po natin kung nalinis ang ating sasakyan. Kaya lang, hindi natanggal ang tae ng ibon din eh. Yan. Yan po, medyo basa pa. Okay, lang po yun. Salamat po. At sa susunod muli. Thank you. Bye-bye.